Yung galit niya, parang na-convert sa saya at kilig. Yung puso ko talaga noon, sobrang saya, kilig na kilig. Hanggang sa dumating na yung araw na pinaka-kinatatakutan ko. Sobrang kilig na kilig ako, DJ Rocky. Kaya pumayag na rin ako magpaligaw. Nakita ko na siya pauwi, alam mo yun. Bigla ko siyang tinaguan. Kaya umuwi na lang siya. Maya-maya pa'y nag-chat si Bong sa akin. Bakit ko raw siya tinataguan? Bakit daw takot na takot ako sa kanya? So para mawala ang galit niya sa akin, sinagot ko siya. Yung galit niya, parang na-convert sa saya at kilig. Hanggang sa dumating na yung araw na pinaka-kinatatakutan ko. Yung ipapakilala ko na siya sa mga magulang ko. And then nalaman ko na lang na yung tito ko, kakilala niya pala si Bong. Naging okay kami sa lahat. Walang problema. Parang wala na talagang katapusan yung happiness namin. Then dumating yung point na sakal siya sa relasyon namin. Humantong na rin sa puntong nagsisinungaling na siya sa akin. Nahuli ko siya, DJ Rocky. Kaya inaway ko na lang siya through chat. Ang nangyari, ayaw na sa akin ng mga tropa niya. Sabi nila kay Bong, dapat daw, hiwalayan na niya ako. Nakipaghiwalay si Bong sa akin. Sobrang sakit. Akala ko tapos na talaga pero lumipas ang ilang linggo, nagkaayos kami ni Bong. Nawalan si Bong ng cellphone na sira. Kaya nawalan kami ng communication. Kaya humantong kami sa isang desisyon na bumago sa estado ng relasyon namin ni Bong. Sinubukan ko ulit mag-entertain. Chat-chat lang. Hanggang sa nagparamdam itong si Bong. Sa sobrang pagkabigla ko, napaluhan na lang ako. Nagkaroon ng pag-asa na posibleng makabalik na siya sa buhay ko uli. Sinabihan niya ako na gusto niya raw na magkita kami. Tapos bigla siyang tumawag sa akin. May pinakita siyang picture sa akin na naaksidente siya. Pagkatapos ng DJ Rocky, bumalik na uli si Bong sa Maynila. Wala akong nararamdaman o nakikita na kahit anong hint mula kay Bong na gusto niya na ibalik namin yung amin dati. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.